Mga kwento ni Selmo. <laughs> Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth. Tawagin mo na lamang ako sa pangalang Aya. Kasalukuyang naninirahan dito sa lugar na Mamburaw, sa Occidental Mindoro. Pero ang kwentong ibabahagi ko hindi ito nangyari dito. Kundi naganap ito sa probinsya. Kung saan ako lumaki. Sa lugar. Nang Himamara. Sa Leyte. Pero bago ang lahat. Nais ko lang sabihin isa ako sa mga masugid yung taga-subaybay sa lahat ng channel mo. Hindi ko talaga nakakaligtan na makinig sa tuwing may bago kayong ina-upload na kwento. Nais ko lang din sanang ibahagi sa inyo ang aming karanasan ng aking mga magulang nung kabataan ko pa. Sa pagkakatanda ko ay dekada 90 yun. Nasa 16 anyos pa lamang ako. Isang araw, habang papauwi ako galing sa paaralan, nabutan kong naghuhurimintado sa labas ng bakuran namin ang kalapit-baryo naming si Aling Puring. Nabantog na mambabarang sa kanilang lugar. Nakita kong galit na galit ito at nagpapajak pa sa lupa habang pinipilit buksan ang aming tarangkahan na yari sa kawayan. Korason, halika rito at mag-usap tayo. Gawas ka sa bahay mo. Tawag na matandang si Aling Puring sa aking ina. Nung sumilip naman ang nakakatandang kapatid ko... Agaran itong nagtanong sa matanda kung ano ang kailangan nito, kananay. Nariyan ba yung ina mo? Palabasin nga at may pag-uusapan naman kami. Pagalit na tanong ng matanda noon. Muling tinanong ng kapatid ko kung ano ang kailangan nito. Pero ang sabi lamang ng matanda ay wag na umanong maraming tanong ang kapatid ko. Hilabas umanong ang aking ina na barangan. Nang sa ganoon ay magtutuos silang dalawa. Dahil sa pagwawala ng matanda ay hindi ako halos makapasok sa loob ng bakura namin. Hindi ko din magawang lumapit dahil panay ang wasiwas nito ng kanyang kamay. Nakita ko pang na ng mga kapitbahay namin dahil sa ginagawang pag-iiskandalo ng matanda niyon. Halos gibain nga nito ang bakod namin dahil sa panggigigil niya. Ilang sandali pa, nangyari nang ang sinasabi ko. Sa ginawa niyang iyon ay natiso dito sa lupa at kamuntikan masubsob noon. Narinig ko pang impit na nagtawanan ng mga kapitbahay naming nakikiosyoso at pilit na pinipigilan ang kanika nila mga sarili. Maging ako man kamuntikan na ding matawa kung hindi lang ito tumingin na masama sa akin noon. Magpaganon pa man, mabilis na bumangon si Aling Puring at nagmamadaling naglakad patungo sa bahay. Hindi pa rin humuhupa ang galit ni Tot. makikita yun sa pamamaraan ng kanyang paghinga, na para bang isang kalabaw na susuwagin ka. Ilang sandali lang din naman ay nakita ko nang sumilip sa aming bintana ang nanay nun. Nang makita nitong sira ng bakuran namin at nakapasok na si Aling Puring. Nandilat ito. Hoy tanda, ano bang problema mo pati ang bakod ko ay pinagdideskartean mo ha? Ang lakas ng loob mo manira dito sa teritoryo ko. Siguro wala ka na namang nabiktima kagabi kaya nagkakaganyan kang aswang ka. Bulyog ng aking ina pagkasilip nito sa bintana. Matalim na tinitigan ng matanda ang aking ina. Kung kaya't mas lalong naginit ang ulo ni Nanay. Nabastusan siya sa inasal nito. Isa pa. Nanira pa talaga na para lang makapasok sa loob ng bakuran namin. Gawas diha. Ang lakas ng loob mong ako sana anak kung ano-ano gayong ikaw tong may ginagawang kademonyoan sa baryo nyo. Mas kalit na wika ng matanda. Pinulot pa ang suot-suot niyang isang sandalya sa kamabilis na ibinato kay nanay. Mabuti na lamang din. Mabilis na nakailag si nanay nun. Dahil asintado talaga kung bumato si Aling Puring. Pumasok sa bahay namin ng sandalyas niya dahil sa ginawang yun ng matanda. Mas lalong nang galaiti si nanay. Maghintay ka riyan at makikita mo yung hinahanap mo. Sabi ni nanay noon. Dali-dali naman akong tumakbo papasok sa loob ng bahay. Pero nang akmang lalampasan ko na si Aling Puring. Bigla nitong hinawakan ng kaliwang braso ko at hinila ako papalapit sa kanya. Kasunod doon ay narinig ko itong nagsalita pero hindi ko maintindihan dahil pabulong lang ito. Mabilis din naman niya akong binitawan kung kaya sa tensyong naramdaman ko ay dali-daling tumakbo papasok sa loob nun. Pagkapasok ko, sakto namang paglabas ng nanay ko galing sa kusina namin. Napakunot noon na lamang ako na makita kong may bitbit na itong garote. Nagmamadali din ang aking ina sa paglalakad habang sapusap po ang kanyang tiyan. Nay, Anong gagawin mo? Tanong ng nakakatanda kong kapatid. Maghunos dili ka na eh. Tiguwang na yan. Dagdag pa nito. Nang na ibig sabihin ay matanda na ang kakaharapin ng aming ina. Tumigil kayo. Huwag kayong lalabas ng bahay. Sumasobra na yung matandang yan. Wala na nga kaming nagawa ng inambahan kami ni inay ng palo Habang hawak-hawak ang garote niya. Napaatras na lamang kami ng nakakatanda kong kapatid na si Isay. Dali-dali nang ang lumabas ng bahay ang aking ina na para bang handang-handa nang sumugod sa gera. Tagli din naman kaming sumunod ni Ati Isay. Hinabol ang aming ina para pigilan ito sa kung ano man ang binabalak niya. Hindi pa rin matigil sa kakasigaw sa labas ng aming bahay ang matandang si Aling Puring. Nang magkaharap silang dalawa ay saglit pang natahimik ang buong paligid. At tila ba nagtatagisan ng tingin sila Aling Puring at Inay Corazon. Anong pinag-iinaso mo ditong matanda ka? Galit na tanong ng akin na habang dinuduro-duro ang matandang si Aling Puring noon. Ikaw ang pinag-iinaso kong babae ka. Napakasinungaling mo. Anong pinagkakalat mo dito sa baryo ninyong ako ang nang-aaswang sayo? May pruweba ka ba? Tanong ng matanda noon. Hoy! At sino namang nagsabi sa inyo na ako ang nagkakalat ng pagkaaswang mo dito? Saglit na natahimik ang mata ng babae na tila ba napahiya. Muling nagtanong ang nanay ko kung sino. Pero hindi na nakasagot si Aling Puring. Natameme na ito. Pero imbis na umingin ng paumanhin ng matanda ay mas lalo pa itong nagalit at matalim na nakatitig sa aking ina. Hanggang sa napada ko ang tingin ito sa tiyan ni nanay na mga panahon na yon, nagdadalang tawang aking ina. Kung hindi ako nagkakamali ay nasa apat na buwan na yon. Habang nagyayaw-yaw si ina, yai laking gulat niya nang bigla na lamang himasin ng matandahang tiyan niya. Sa bilis ng pangyayari, hindi kaagad nakakilos si nanay at saglit itong natigilan. Nang maramdaman niyang biglang gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan, Agaran din naman siyang nabalik sa wishot. Mabilis na hinampas ang kamay ng matandang babae. At manghahampasin niya na ito ng daladala niyang garote. Pero mabilis nang tumakbo palabas ng bakuran namin si Aling Puring. Ahabulin pa sana ito ng aking ina para paluin dahil sa ginawa nitong paghawak nang walang pahintulot noon. Pero sa bilis ng pagtakbo ni Aling Puring, napakabilis nitong makalayo. Pinigilan namin ng nakakatanda kong kapatid ang aming ina. Dahil buntis nga ito at baka mapano ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Kapag hinabol niya pang matandang yon. Bago pa man tuluyang nakalayo si Aling Puringay, nakita kong sumulyap pa ito sa aking inat at bahagya pang umisi bago tuluyang naglakad pa palayo. Tapos na ang palabas. Magsipasok na kayo sa mga bahay niyo mga chismosa Bulyaw ni nanay nun sa mga kapitbahay namin. Nakita ko mabilis din namang nagkanya-kanyang nagsipasukan ng mga ito sa bahay nila. Matapos yun, padabog nang naglakad papasok sa loob ng bahay namin si nanay. Dahil sa ginawang paghimas ng matanda sa tiyan niya, nakaramdam siya ng kilabot ng sandaling makapasok na ito sa loob. Tila babiglang biglang nawala ang lahat ng tapang ni inay at napapailing na lamang habang papaupo sa mahaba naming upuan na gawa sa kawayan. Tak nitong matandang to ha. Kala niya siguro uurungan ko siya. Sambit ni nanay, saka humingi ng tubig noon. Nay, bakit to biglang sumugo dito yung matandang yun? yon? Ay naman sa aking ina ay hindi niya umano alam. Asar na asar siya sa matandang yon. Kung pagbintangan siya na chismosa, samantalang wala naman siya umanong pakialam doon. Pinatunayan lamang umano nito ang sarili na talagang aswang to dahil sa ginawa niyang pagwawala dito. Nang makainom na ng tubig si inay, eh, bahagya na itong naimasmasan. Pumasok na rin sa loob ng silid namin ang nakakatanda kong kapatid para magpalit ng damit na pambahay. Habang nagpapalit ako, hindi ko maiwasang maisip kung anong ibig sabihin ni Aling Puring sa mga sinabi niya mambabarang ang aking ina. At gumagawa ito ng kademonyohan sa aming baryo. Hindi na ngayon naalis pa sa isipan ko. Hanggang sa matapos ako makapagpalit ng damit. Nay, totoo po ba yung mga sinabi ni Alim Puring? Parangan ka daw po? Takang tanong ko nang madatnan ko ang aking inang nakaupo pa rin sa sala namin. Nang tatabihan ko na sana ito. Mabilis na umar ko ang kanyang kilay. Saka padabog na pumasok sa loob ng kwarto nila at agaran ng nagpalit ng damit. Dahil sa hindi naman lingit sa amin na bantog na aswang sa kalapit baryo ang matandang yon. Pero ang hindi ko lubos maisip ay kung bakit ganoon na lamang kumagalit ang matanda sa aking ina. Sa isip-isip ko pa, ano kaya ang nagawang mali ng aking nanay sa matandang yon? At bakit niya tinawag na barangan si inay? Pagkalabas ni nanay sa silid nila ay sinabi niya sa amin ng nakakatanda kong kapatid na huwag nang ipaalam pa sa aming ama kung ano ang nangyari. Anya pa baka ikagalit pa yun ni tatay. At ito naman ang sumugod sa matandang babae. Ang importante no na hindi na umanu pa ang gulo. At hayaan na lamang kung ano ang mga sinabi ng matanda. Wala naman kaming ibang nagawa kundi sundin ang sinabi nito. Kami pa nga mismo ni Ate Isa nagayos sa bakod naming nasira ng matandang yon. May dagdago nga pala, Sir Seth. Noong mga panahon ito, isang albularyo ang aking ama. Pero may trabaho pa rin ito sa labas ng bahay. Kaya naman wala parati sa amin. Minana niya pa ang kaalaman niyang yon sa kanyang yumahong abuelo. Pero hindi basta-bastang nanggagamot ng ibang tao ang aking ama lalo na kung hindi niya kilala ang mga ito. Iniiwasan kasi ni Itay na magamit ang panggagamot niya sa kasamaan. Kaya naman tanging mga kakilala at malalapit lamang sa aming pamilya ang ginagamot niya. Hindi kasi niya maipagkakailang marami ang mga nagpapagamot sa tulad nila mga albularyo ang nagsisinungaling. O ang siyang mga naunang gumawa ng kasamaan sa iba at kapag binalikan ito ay sa kanila tatakbo at magpapagamot. Kinatatakutan din ng aking ama noon ang tinatawag nilang sumbalik. Lalat papalaki ng pamilya namin. Ayon kasi sa aking ama, may kaibigan siyang albulari noon na tinamaan ng sumbalik. At yun ang naging dahilan kung bakit nasawi ang isang anak nito. Kaya naman limitado na ng panggagamot ni Itay. At kung maaari ay nililitis niya muna ang kung sino mang gagamotin niya. Dahil nga albularyo ang aking ama ay hindi ko talaga lubos maisip kung papanong natawag ni Aling Puring na mambabarang sinanay. Samantalang lubos na magkaaway ang albularyo at mambabarang. Kinahapunan. Nagulat na lamang kami habang naghahapunan ng bigla na lamang namimilipit sa sakit ng tiyan sinanay nun. Kagad na nilapitan ng aking ama ang aking ina. Agarang inalalayan patungong kwarto at nagtatanong kung ano ang nangyari sa kanya Ayon ka ay wala naman umano Baka may nakain na lamang umano siyang hindi maganda nun Nagsisinungaling si nanay nun dahil ayaw talaga nitong ipaalam sa aking ama Ang pagsugod na ginawa ni Aling Puring Sigurado ka bat ba mukhang kakaiba na sakit na nararamdaman mo? Tanong ng aking ama nun Hindi naman makasagot si inay dahil sa tindi ng pamimilipit ng sakit ng tiyan. Kagad nang nagpausok ng mga halamang gamot ang aking ama at kagad niyang tinawas ang aking ina. Matapos na itong tawasin, lumitaw ang figura umano ng isang matandang babae. Napalatak si tatay dahil sa galit ng malaman niyang binarang ng matanda ang aking ina. Nagkatinginan na lamang kami ng kapatid ko. Dahil kahit hindi namin sabihin sa aming amay, malalaman at malalaman din naman ito. Punya mas talaga yung matandang puring na yan. Mapapatay ko talaga siya sa oras na may mangyari masama sa mag ina ko. Sabi ni tatay. Magsabi nga kayo ng totoo. Napadpad ba dito yung matandang yon? Hindi pa sana kami sasagot dahil sa takot at maigpit na ibinilid sa amin ni inay. Pero dahil sa nakikita kong nasasaktan at nahihirapan na si nanay nun, hindi ko na nagawang manahimik pa. Sinabi ko lahat ng nasaksiyan ko. Mura nang mura si tatay. Inutusan kaming magpausok ng goma sa labas ng bahay. Habang si itay naman ay naguusal ng mga salita at agarang inihip yun sa tiyan ng aking ina. Ilang oras ang lumipas. Hindi pa rin hubo pa ang pananakit ng tiyan ni nanay alalang-alala na ang aking ama. Hanggang sa ilang sandali pa, nakitaan na ng pagdurugo ang aking inat para bang naihina ito. Dahil sa dami ng inilalabas niyang dugo nun. Abot-abot langit na ang pag-aalala ng aking ama. Kung kaya't kaagad nang isinugod sa ospital si nanay. Pero pagkarating roon, inihabilin sa akin ng aking ama ang aking ina dahil may gagwin lamang umano siya. Saan po kayo pupunta, Tay? Tanong ko. May pupunta lang akong tao, anak. Bantayin mo maigi yung nanay mo, ha? Babalik din ako kaagad. Ani ng aking ama nun. Pagkatapos ay kaagad na itong lumabas ng ospital. Makalipas ang ilang oras ay humupa ng panakit ng tiyan ng aking ina. Nangungulit na itong umuwi na kami. Dahil lalaki pa umano ang bayaran sa ospital at wala kaming pambayad noon. Mariin ko naman itong tinanggihan. At sinabing hintayin na lamang muna naming makabalik ang aking ama. Dahil may pinuntahan lamang ito. Pero nagpumilit na si inay. At kaya niya na umanong sarili niya. Makalipas ngang ilang sandali. Nakauwi na kami. Wala pa sa bahay si tatay. Kaya naman hinandaan ko na muna ng makakain si inay habang ang kapatid ko naman ang umaalalay sa kanya. Habang naghahanda ako na makakain namin dahil gutom na rin ako, ay naramdaman kong biglang nangalay ang isang braso ko. Sobrang nga layon at unti-unting sumasakit. Dahan-dahan ko naman itong hinilot dahil baka may naipit lamang na ugat sa loob. Pero makaraan lamang ang ilang minuto. Napakunot ang noo ko nang makita kong may butlig na namuro na Parang kinagat ng langgam. Napatitig pa ako sa butlig na yon. Dahil tila ba mabilis itong lumakit. Ang kaninang kagat lang ng langgam ay naging kasing laki na ng limang piso. Halos hindi ko na rin maigalaw ang braso ko gawa ng napakasakit nun. Hindi ka pa ba tapos dyan, Aya? Talong ng nakakatanda kong kapatid. Kaya naman minadali ko na lamang ang ginawa ko. Hindi ko na nga pinansin pa ang braso ko at inihanda ko na lang ito dahil baka kagat lamang ito ng kung anong insekto. Habang kumakain na kami, palala na ng palala ang nararamdaman kong sakit. Nangangalay na rin ang braso ko noon. Pakiramdam ko, napakainit ng balat ko at para bang may kung anong gumagalaw sa loob ng butlig na yon. Sa tuwing tinitingnan ko naman kung meron nga bang gumagalaw ay wala naman akong nakikita. Kinagabihan, nang makauwi na si tatay, nalaman namin kinausap nito ang matandang si Aling Puring. Inihingi ng pasensya ang aking ina kung ano man ang nagawang mali ni nanay. Hindi naman umano sumagot ang matanda kung kaya't nagtagal pa siya sa bahay nito. At sa huli, napapayag niya rin na tanggalin ang barang na itinanim nito. Nang malaman ko yun, hindi naman na pumasok sa isip ko na baka ang matandang babae ang may gawa ng sakit na nararamdaman ko. Pero hindi ko na nagawa pang tumulong sa pag-aasikaso na makakain namin dahil hindi ko na talaga magalaw ang braso ko noon. Hindi ko naman agad yun ipinaalam sa mga magulang ko dahil batid kong may problema pa silang kinakaharap at ayaw ko munang dumagdag sa isipin nila. Kahit naduda pa rin ako gawa ng Iba na yung sakit eh. Kinaumagahan. Grabing takot at kilabot ang naramdaman ko. Nang magising akong may kung anong gumagalaw-galaw sa kaliwang braso ko noon. Nang tuluyan kong makita kung ano ang nararamdaman kong kumikibot-kibot sa braso ko. Isang napakalakas na sigaw ang nabitawan ko. Maraming uod. May kulay pulang bulate na naglalabasan sa butlig na nasa braso ko. Sa pagkakataong din yon, malaki na rin ang bukol sa braso ko. Pakiwari ko pa ng mga sandaling yon, ay puno na ito ng nana sa loob at naglalabas na ng nakakasulasok na amoy. Yaksigaw ang nagawa ko dahil sa takot ko. Ikaw ba naman, magising sa ganong sitwasyon? Talaga mawiwindang ka. Ang tagal pa makapasok sa loob ng silid namin ng aking inat kapatid dahil naas sa likuran ng bahay ang mga ito at may ginagawa din. Na makita ng aking ina ang kalagayan ko, napatakip na lamang ito ng bibig nun. Nasuka pa nga ang nakakatanda akong kapatid at nahihintakutang nagtanong kung anong ang nangyari sa akin. Agaran akong tinanong ni nanay kung hinawakan ba ako ng matandang sipuring. Hindi ako kaagad nakasagot dahil sa takot at kilabot na nararamdaman ko. Dali-dali mo nang nilinis ni nanay ang braso kong parang nabubulok na talaga. Iyak pa rin ako ng iyak at hindi ko talaga magawang kumalma. Lalo na't nararamdaman ko ang mga pagapang ng uod sa loob ng bukol ko. Kumalma ka. Hindi natin malilinis ang braso mo kung hindi ka kakalma. Saway ni Saway ni nanay. Ang nakakatanda ako namang kapatid, nilinis na rin yung higaan kong may mga nagkalat din uod. Sagutin mo yung tanong ko, nahawakan ka ba ng matandeng si Puring nung nagtungo siya rito? Tanong ni nanay. Doon ko lang naalalang hinawakan nga ako ni Aling Puring sa braso noong papasok na ako sa aming bahay. Naalala ko rin na may binubulong-bulong ang matanda na hindi ko lubos maintindihan. Hayop talaga matandang yon. Animal. Wika ni nanay nun. Padabog itong nagtungo sa silid nila ng aking ama. Ang nakakatandang kapatid ko na ang umalalay sa akin at nagpakalma. Hapon na ito nang muling lumabas. Pawis na pawis sa talatang nangihina ang kanyang katawan. Nang tanungin namin kung ano ang ginawa niya maghapon sa loob, ayon sa kanya, Nagpahinga lamang ito at nagpapahupa sa init ng ulo niya. Sigurado ka ba, Tanung Tanong ni tatay. Nabigla na lamang sumulpot sa likuran ko. Hindi naman nakasagot si inay. Mabilis na inibang usapan. Sinabi nito sa aking amang sinapit ko. Kinausap ko na yung matandang yun ah. Hindi talaga nadadala sa matinong usapan yung mga kampon ng kadiliman oh. No? Wika ni ama. Naguluhan ako at hindi ko man maintindihan ang mga sinabi nito. Sumunod na lamang ako nang utusan niya akong humiga sa papag at inumpisan na ng aking ama ang paggamot sa braso ko. Inutusan nito ang nakakatanda kong kapatid na ikuha siya ng baon na niyog na iisa lang ang mata at kulay puting balahibo ng native na manok. Ilang sandali lang din naman ay nakuha na ni Ate Isa ang mga sinabi ng aking ama noon. Bago pa na magsimula si tatay, sinabihan ako nitong wag gagawa ng ingay kahit na anong mangyari. Tanging pagtangu na lamang ang nagawa ko ng lagyan niya ng busal ang bibig ko noon. Matapos yon, nakita kong nag-umpisa na itong mag-usal ng orasyon habang hawak-hawak ang isang pirasong balahibo ng manok. Iniihip niya rin sa balahibo ang bawat katagang binibitawan. Ilang sandali pa, naramdaman kong unti-unting umiinit ang paligid namin na para bang dinadarang ako. Butil-butil na pawis na ang tumatagaktak sa noo ko. Laking pagtataka ko naman kung bakit ko yun nararamdaman samantalang gabi na ng mga sandaling yon. Palingalingan ako sa paligid para hanapin ng tingin ng aking ina at kapatid. Pero kahit anong pihit ko ng ulo ko, hindi ko magawa na para bang may pumipigil nun. Sa tuwing tatangkain ko namang tingnan ang uluhan ko ay hindi ko din magawang makita kung may tao ba. Hanggang sa nasipat kong itinapat ng aking ama sa bukol ng braso ko, ang hawak-hawak niyang baon ng niyog. Kasunod noon ay marahan niyang hinimas-himas ang bukol ko gamit ang balahibo ng manok habang bumubuka-buka pa rin ang bibig niya noon. Nang tuluyang lumapat sa balat ko ang balahibo ng manok. Sa maniwala man kayo o sa hindi. Sobrang sakit ng naramdaman ko pagkatapos noon. Naihi talaga ako sa suot kong salawal. Hindi ko na rin napigilang hindi mapasigaw sa kadahilan ng para bang binabalatan gamit ang mapurol na patalimang braso ko noon. Ramdam na ramdam ko ang bawat paghagod ng hibla at pagdampi ng balahibo ng manok sa balat ko. Na siyang pagguhit naman ang napakasakit sa balat ko noon. Hindi ko alam kung bakit ganoon na lang ang nararamdaman ko. Samantalang balahibo naman 'yun eh. Pakiramdam ko noon, yun ang pinakamasakit na naranasan ko sa tanang buhay ko. Halos magwala na ako at gusto kong mag makaawa sa tatay ko na tigilan ng ginagawa niya dahil para akong kinakatay ng buhay. Iyak ako ng iyak. Sa muling pagtingin ko sa aking ama, kung ano ang ginagawa niya. Nasipat kong may malalapot na likido ang tumutulo patungo sa baon ng niyog na nagmumula sa bukol ko. May kasama pang mga bulate at uod ng likidong yun. Kaya naman wala na akong ibang nagawa kundi ang magdasal na lamang. At naisip kong baka yun na ang katapusan ng buhay ko. Hinang-hina na rin ako kakasigaw at kakakagat sa busal na ginawa ng aking ama. Namahala na lamang ako kung mabubuhay pa ba ako noon. Naging mabilis naman ang gamutang ginawa sa akin ni tatay. Makalipas lamang ang ilang minuto. Tapos na. Siya pa mismo ang nagtanggal sa busal ko na nasa bibig ko noon. Hindi ko talaga makakalimutan ang tagpong yon. Halos sampung minuto lang kasi yon pero pakiramdam ko buong araw akong pinahirapan. Uhaw na uhaw ako. Lantang-lantang katawan ko, Sir Seth. Matapos akong gamutin ang aking ama, at nalagyan niya ng benda ang bukol sa braso ko. Pinakita niya sa akin ang laman ng bao ng niyog. Nang makita ko 'yon. Grabe. Halos mapuno ang bao na 'yon ng naglalaputang kulay berdeng nana. May gumagalaw-galaw pa doon na. Ayoko nang malaman kung ano. Doon ko lang din napagtantong hawak-hawak pala ng kapatid ko ang ulo ko. Yung nanay ko naman ay nasa pa ako. Kaya pala kahit anong pagpupumiglas kong makawala ay hindi ko magawa nun. Kulit mong bata ka. Sinabihan kitang huwag gagawa ng ingay. Nahirapan ka tuloy. Hindi mo naman kasi ako inabusuhan na masakit pala yung gamutang gagawin mo tay. Natawa na lamang ito sa inasta ko. At sinabing inakala niya na alam ko na ang mangyayari. Sinabi nitong mabuti na lang at nagapan niya ang pagbambarang ni Aling Puring sa akin kaya naman Mabilis nang gagaling at tuhupa ang bukol sa braso ko. Doon ko na nga. hindi normal na butlig ang nakita ko sa braso. At tama ang iniisip kong ang matanda rin ang may gawa sa akin noon. Matapos ang gamutan namin na nakita kong kakaiba na ako makapukol ng tingin si nanay. Para bang nagngingit-ngit na ito sa galit at halatang pinipigilan niya lang ang sarili noon. Kung malaman na kayo, ako na yung bahala dito. Kakausapin ko ulit si Manang Puring. Sabi ng aking ama. Saka ako tuluyang pinagpahinga na nasa silid tulugan namin ang kapatid kong si Isay. Inakala kong pagkatapos ng pangyayaring yon, magiging maayos na ang lahat. Pero isang hapon, galing kami sa pamilihan ng nakakatanda kong kapatid. Pagkarating namin sa bahay, Napakadilim ng paligid. Nakasarado ang lahat ng bintan at pintuan. Pagkapasok namin nun, naabutan naming para bang may ginagawang kakaibang nanay ko. Napapalibutan ito ng kandila at may mga insektong inuusalan at tinalian niya ng kulay itim na sinulit. Saglit ko pang hinahanap sa buong bahay ang aking ama pero... Wala ito dun. Kaya naisip kong baka sa trabaho. Dali-dali akong nagtungo ulit sa kinaroroonan ng kapatid ko na nakasilip pa rin sa ginagawa ng aming ina. Kinalabit ako ng nakakatanda kong kapatid nun. Inutusang pumasok na sa loob ng silid. Sumunod naman ako at doon ay naghanap ng maliit na siwang at ipinagpatuloy na panoorin ang ginagawa ni nanay. Ilang sandali lang, nakasunod na ang nakakatanda kong kapatid. Agarang nahiga sa papag namin na para bang wala lang nangyari. Hinayaan na nga niya aming ina sa ginagawa nitong kakaibang pagriritwal. Nakasilip lamang ako sa siwang. Patuloy pa rin ang ginagawa ni nanay. Nakita ko pang may hinawakan itong kandilang itim na binubulungan. Pagkatapos ay inikot na yun ng tatlong beses. Tapos sinindihan. Kasunod nun, pinatakan niya ng luha ng kandila ang mga insektong kanina lamang ay hawak-hawak niya. Nakaramdam ako ng kakaibang kilabot sa loob ng bahay. Nang sindihan ng aking ina ang kulay itim na kandila. At para bang bigla na lang sumikip ang bahay namin na yon. Kahit na wala namang ibang tao, kung hindi kami lang. Hindi ko alam kung bakit ganun na lamang ang nararamdaman ko. Parang sumikip ang dibdib ko habang pinapanood si nanay. Makalipas ang ilang sandali, napatapik na lamang ako sa dibdib ko dahil sumisikip ito na hirap na hirap akong huminga na parabang may sumasakal sa akin nun. Hindi ko din alam kung bakit hindi ko maalis-alis ang paningin ko sa ginagawa ni Nanay. Bawat kilos niya ay nakapako na talaga sa kanya ang mga mata ko. Hanggang sa isang tapik sa balikat ko ang siyang nagpaluwag ng paghinga ko nang tingnan ko 'yon. Nakakatandang kapatid ko pala. Itigil mo na yung panonood mo. Bulong sa akin ni Ate. At inakay na ako patungo sa papag namin. Makaraan lamang ilang minuto ay nakarinig na ako ng mga yabag na naglalakad patungo sa silid namin ng kapatid ko. Maya-maya lang, pumasok si nanay. Pasensya ka na anak kung hindi kita nabigyan ng proteksyon ka agad ah. Hindi ko alam na darating tayo sa puntong ito. Ano pong ginawa mo nay? Totoo po bang mababarang ka? Nagkatinginan pa si Ate at sinanay noon bago ito tuluyang sumagot. Totoo umano. Pero hindi katulad ng iba. Tinatawag na puting mambabaranga ang aking ina. Siguro ay narinig niya na ito, Sir Seth. Mga puting mambabaranga, Mga hindi nananakit na mga inosente. Hindi katulad ni Aling Puring na nambibiktima ng mabubuting tao at walang ginagawang kasalanan sa kanya. Sinabihan ako ni nanay na wag nang maraming tanong at tulungan ko na lamang kung ano siyang maghanda na makakain nang sa ganon ay maibalik ni inay ang lakas niyang nawala dahil sa pag -urasyon. Wala na nga akong ibang nagawa kundi ang sumunod na lamang sa kapatid ko nang magtungo ito sa kusina. Habang nagluluto kami ng hapunan, tumulong na nga ang aming inanon. Nabilin-bilin na ni nanay. Nasanay hindi na malaman pa ni tatay kung ano man ang nakita ko sa kanya. Wala akong problema, nay. Tugo ni ate. Opo, nay. Pero bakit po hindi pwedeng malaman ni tatay? Tanong ko. Ay naman kay nanay. Matagal niya nang hindi ginagamit ang kakayahan niya na yon. Ayaw din ng tatay yon. Dahil batid niyang mas gusto ni tatay na mamuhay kami ng payapa at tahimik. Kung ganun na eh, bakit mo ginawa? Kung alam mong ikakagalit ni itay? Sa pagkakataong yon ay hinarap na ako mismo ni nanay at tinitigan sa mga mata. Hindi umano sa lahat ng oras. Hahayaan namin ang ibang tao na gawan kami ng hindi maganda. Kailangan ng gawin ni nanay yon para protekta ng pamilya. Naway maunawaan ko mano mga sinasabi niya. Matapos namin mag-usap ay sakto naman ang pagdating ng aking amagaling trabaho. Tahimik lang kami kumakain. Nagpapakiramdaman. Si tatay, panay ang tingin sa aking inanon. Magsasalita na sana si itay nang bigla na lamang. May isang malakas na kalabog ang aming narinig mula sa bubungan. Nagulat pa kami noon dahil matapos ang kalabog na iyon, nakarinig pa kami ng mga pag-angil ng isang mabangis na hayop. Napatayo naman si tatay, tumungo sa silid-tulugan nila ng aking ina. Pagkalabas nito ay hawak-hawak niya ng buntot ng paging matagal na niyang tinatago sa ilalim ng damitan. Nagulat ako at napatingin sa aking ama't ina. Tapos ay nakalanghap na rin ako ng napakabahong amoy na nagmumula sa hangin nun. Huminto ako sa pagkain, habang sinanay naman ay naluluha na habang patuloy pa rin sa pagkain nun. Walang iyang aswang yon. Buhay pa pala. Magtutuos tayong animal ka. Sambit ni tatay. Naagaran siyang lumabas ng bahay. Lumapit ako sa may bintana at sumilip kung ano ang nangyari. Nang makita ko kung ano ang nagaganap sa labas, Gulat na gulat ako. Pinaghahampas ng buntot ng pagi ng aking ama ang isang napakalaking nilalang. Pinanggigikilan niya ito. Kitang kita ko ang nagbabagang mga mata ng pusang yon. Namumulat na kamulagat maging ang matutulis nitong mga ngiting nangingilid sa bunganga at ang walang humpay na pagtulo ng laway na talagang nakakakilabot. Lalong-lalo na nang makita kong sinunggaban ng nilalang ang aking ama habang umaangil. Sobrang nakakarimarim ang kaganapang nasasaksihan ko. Kaya naman hindi ko napigilang magtaasan ng mga balahibo ko sa batok. Punyemas kang aswang ka! Hindi ako papayag pang may kukunin kang mahal ko sa buhay ah! Papatay na kita! Malakas na pag-angil lang naman ang aking narinig mula sa nilalang Sa mga sinabi ni tatay At ang walang humpay na pagpupumilit nitong makaganti sa ginagawang paghambalas ng aking ama Kahit na nakitaan kung tila ba nangihina na si tatay Hindi ito tumitigil Maya-maya pa Unti-unti na nanghina ang nilalang Yung tipong hindi na ito makatayo. Pilit pa rin ang paghambalos ni tatay sa nilalang hanggang sa ilang sandali pa. Bigla na lamang naglaho yun. Nang hagilapin ko yon ay nakita kong naroroon na ito sa hindi kalayuan. Kumakaripas na ng takbo palayo. Hinabol yun ng aking ama. Pero makalipas lamang ang ilang minuto. Kagad na yung bumalik sa bahay. Sinabi ni tatay sa amin na napuruhan niya umano At kung saan man pumunta yon, Malamang sa malamang. Mapapaisip na yon kung maghihiganti pa. O tuluyan ng mamamatay. Doon ay napag-alaman kong nakunan palang aking ina. Dahil sa ginawang pambabarang ng matandang aswang na si Aling Puring noon. Nung makausap pala nito ang aking ina ay may itinanim na insekto ito sa sinapupunan niya na siyang unti-unting kumitil sa buhay ng sanggol na sanay bunso naming kapatid. Kahit anong gamot ng aking ama hindi niya magawang mapatay ang insekto at matanggal ang barang na itinanim ng matandang iyon. Hanggang sa ayun na tuluyan ng malaglag ang sanggol. Dalawa pala kami nitong tinaniman at malaki ang pagnanais na isa sa aming pamilyang mapatay niya. Napagtagumpayan ng matandang makakuha ng isang buhay sa amin kaya naman, ganun na lamang ang galit at masidhing ang hari ni nanay na magantihan ng matanda sa kademonyo ang ginawa nito. Dahil sa nangyari, muling nabalik sa dating gawain si nanay na matagal na niyang pinilit iwasan at tigilan. Kaya naman napuno ng iyakan ang bahay namin ng gabing yon. Ilang araw ang nakalipas, nabalitaan naming patay na si Aling Puring. Ayon sa mga narinig ko, nalata umano ang kamay at binti ng matanda na para bang binabad yun ang matagal sa kumukulong mainit na tubig. At habang ibinuburol umano ang bangkay, may mga insektong uud na lumalabas sa bungangat mga mata nito. Dahil doon, umusbong ang kuro-kuro sa lugar Namambabarang nga sinanay, kaya naman napagpasya na lamang naming umalis at manirahan sa ibang lugar. Habang pilit na kinakalimutan ng nakaraan at pilit ring binago ng aking ina ang kanyang dating gawain bilang isang mambabarang.